White. Ako naman si Erika. Ako si Jab Jab, kami Ang ang Makatang Katang Ilonggo. Jab Jab. Tugay Dora. Yo. Ako si Jab Jab sa mga hindi nakakilala. Baguan pero mataglay na pambihirang husay at galing pero di lumalaki. Ang ulo palibas sa meron ng nararating. Di ba maraming ganyan pero di ko nilalahat. Ang sa akin lang naman matuto kang magpasalamat sa mga tao na sa'yo nakasuporta sa mga panahon na hindi ka pa kilala. Tang ina, alam kong maraming natamaan. Bato-bato sa langit yung kupal tinamaan ng mga kataga na aking dinudura. Pinatay ko ang kanyang konsensya kaya nagluksa. Kung tutuusin, kulang 16 na bara pero ito pa rin ang magsisilbing paalala sa mga feeling na kung sinong umasta pero pagharapan na wala namang ibubugat ang ina ka. Yo. Kay White. Yo, listen up. When I spit this lines, I'm gonna make you LSS like you. Fall in love with drugs, I'm gonna make you tears dry. No fears, I'm gonna try to fuck those haters, motherfucker, just cry. So, putang ina mo, wala akong paki sa'yo. Teka muna, hahanapin ko ang paki ko sa mga katulad mong banggis. Nang naman ang alam, mga utak naman konti, malaki pa ang langgam. Kaya huwag ka nang humirit, baka bigla lang sumirit ang dugo sa tagiliran. Baka bigla kong mapilit ang gatilyo kong dala. Matutok ko sa bunganga, mapatay kita sa 16 ko na bara. Kaya putang ina mo, pangalawa na to. Masyado kang pasikat, ba't mulat na ba mata mo sa katotohanan kong atid? Kapamakan mo ay batid ko na huwag ka nang tumakas, laka mong takas kapatid. Kami, ano namin danya ng since birth. Since birth. Balo childhood friend kami. Then siya isang this week lang yun. Naging ano ko lang sa chat ko lang sa Facebook. Nga siya makora sa mga alta. Way labot sa harap. Gano mo ko may secret talent no nga hidden talent lagi natawag nga. Mayo mo ko magpinta. Pinter mo ko. Wala lang. Bali ako naman yan. Exception eh. Bali, live acoustic na ko yung daan sa mga mga restaurant. Kag drummer ako sa mga live, kag mga festivals. Ako kaya ako garo mag-solve sa matsang mas dasig na. Basta may yara sa ano. No, kung saan din naglala mag mga do simple lang hindi naglala mag sa rap nga kanta gana pa kami ka ang special na ginaman ng battle rap battle bali kapila naman nga battle kag damo na kami nagyan ang mayara nga way nagsipot ang mong kontra una ukod sa Ako mo na. Baniban sa kanta, ba't alam siman ko. Tapos may daig limiyari, may tournament battle na sa June 29, ubos ay rasag dos. May stock room. Suporta lang mo sa Ilonggo Pop kag diskan budlay may mga kontrate. Base pa lang mga tsamba. ang siguro sa 2010 siguro sang una gid ko nakapamati nga flip top nga iya pa ka video sang tupad bala naman nga ano pa to Bello versus Target kag mo to pagka ano ko to do nagbugtaw ang do fail ko na nga do muna ako nga no na do na gusto ko nga padalyon
Ganun. Oo. Na gusto mo, bro? Ako naman niya, bata ko kaya dugay na ako gaya dulo sa hip-hop. Na ako nga ginaidol gid si Andrew E. Tapos dugay na ako nagsugod nga na, no. Gusto ka sulat-sulat naman dugay, kaso bago lang gid ko na gano'n sa kugalingon, doon nga i-pursue nga akong talent, bago ko lang ano nga ipakita ko man sa mga tao nga kaya ko man. Mga ako mga ginaidol. Panggawang hip-hop. Ako naman niya, nag-start ang guguro nga gakainggan niyo po sa pag, ano niyo, sa, ano nila, Ilonggo, mikropono, sang May, dito lang ko itong medyo na nainggan niyo, kag, why na lang, duga, join na lang ko tayo. Ako, wala akong makabuli ko sa Ilonggo hip-hop, pati sa mga pagsulat permis ang mga kanta, representar ko ang hip-hop, tapos kung ano daw mga movement nila, supportagin ko sila sa mga ano. Muna na. Matawa ako, pero ito nga ko lang kag, siyempre, makabulik man kami sa, ano, sa, nga hindi ka blamag, ano, ang way ka kita ko imulo nga, kung nasa, ano ka na, way ka na, doon hindi ka na blamag, kapag lamag ulikit sa, iban, sa imong nga ginalinan. Attitude. Para ano guro, sa mga kabataan, especially sa mga tambay, para imbes nga mag take drugs sila or whatever, nga makapaguba sa ilang nga future, mas better nga sa dire na lang sila sa Tingnan nila. mga para mas okay nga ma-inspire sila or ma-motivate nga magsulod sa Ilonggo hip hop. Sa tanan-tanan nga nagabulig kag nagapadayon sang Ilonggo hip hop movement diri sa Iloilo. Pasalamat kay Busayken kay nagano gid sa ako nang influence sa kon si Death Note. Katalo kay Gab men sinsado ala subong ba. Sa kay K1 pa gid ang sa pinaka Pasko. Wala lang. Ang una sa tanan, kapasalamat ko kay God, kay inggaan niya kami sa talent na mo ni na para maka-share man ko sa mga talentadong Ilonggo. Tapos kapasalamat mga sumbong nga piskan tuod nga ulo na nauya kami pero do may mga tao gid nga nagahatag sa mo sa strength na para madula ang nga shyness. Ako kapasalamat ko kay Joshua Alonte, siya yung isa sa nag-boost na ako niya, ano, sa rap. Tungkol siya doon na ganahan ko na sa rap. Kaya siyempre kay Boss Cycle man sa pag-guide sa mga katipan. Kag siyempre kay naman kay Castillo man kay siya nga pa nagpasalod sa ako sa rap battle scene. Kag kay White man. Kag sa tanan. Kay White man.
Thank